What's up guys? Chickita here in today's video. I-share ko lang kasi may nagtatanong sa akin kung saan ako at kumusta ako. Salamat. Conchita, if you're watching. Conchita, sino pa? Ain from Colorado. Isa Williams. Oh yeah. Hi mga sis! And yan. At regards na rin sa mga mga ka-YouTuber ko, I know na hindi ako masyadong nakapapanood ng vlog. But actually, pinapanood ko naman, silent viewer ako sa mga friends ko sa Facebook. Kasi sa Facebook, madali lang ako makakita ng kung sinong may bago na video. So, tinitingnan ko lang, pero hindi na ako masyadong nagko-comment. Ganon. So, silent viewer ang dating ko. So, yan. Ano ba yung pinagkakaabalahan ko? So, I'm gonna just go ahead and share with you guys. Yan, totoo na nag-work na ako. I've been working for couple of weeks. Magwa 1 month. Couple of weeks. Actually, ito yung nangyari. As soon as naka-receive na ako ng work permit, then nag-start na ako na mag-post ng resume on any job site. So, yun. Naka-receive ako ng mga response and interview. Pero selected lang. Limited lang yung choice ko kasi hindi ako nagda-drive. Yung place kasi namin hindi siya masyadong isolated from everywhere. We're even near to the city. Actually, last year to eh. Last year nag-start na ako naka-receive ng mga response. Hindi ko lang ma-entertain for some reason na we are having a vacation and magwa 1 year pa lang kami dito din sa friends. So we still have few months para ma-due yung namin, para ma-end na yung contract namin kasi may 1 year contract kami. So start of January, as in fresh sa January, nag-start ako ng trabaho. Actually guys, ito yung nangyari. Nag-work ako ng isang company na hindi ako nagtagal. Though gusto ko yung founder and the CEO kasi mabait talaga sila. Kasi lang parang ang nangyari is deceiving ang nangyari pagdating doon sa pag-onboard. Sinabi nila na mag-start ako ng provision rate and then kaya ko in-accept yun kasi alam ko yung place pero sabi ni babe na you have to at the end of the day they don't care about you, so you have to follow what is the right thing to do. So ganon. So yun, naka-resign ako. Binayaran naman nila ako, definitely. Kaya kung hindi nila ako babayaran. Pero ang bait talaga nila. Yun lang na anuan ko. Kaya nahiya ako na mag-resign. Itong pangalawang company ko, I'm so happy na naka-receive na ako ng check. Yung check talaga. Yung may amount talaga siya. So ito yung sa second company, ano yung trabaho ko. I am a administrative business partner ng isang fireplace venture. And yan. So ano yung mga ginagawa ko? I manage the company's calendar and their contractor calendar and database management, bookkeeping. Sometimes nagano ko ng bookkeeping in QuickBooks. So yung mga software, even sa website, nag-update ako ng mga information sa website ng company. Handle sumasagot ako mga business email, calls, yan. Iba yung transaction kasi hindi ako sumasagot ng mga, mga call lang ng call. Nakikita ko talaga yung mga client kasi pumupunta sila sa office, tapos socialize ng konti, and then go to the business. Ganon. And it's nice, kahit pa sinabi nga ni boss na this job is not for everybody kasi
kung titingnan ko, stressful talaga siya. Pero at the end of the day, you have to choose kung stressful nga ba. Para sa akin, hindi naman masyadong stressful. Basta, just don't get lost of your focus. Ano lang, yan yung technique ko sa akin. And do things one step at a time. Ganun. So, it's a corporation actually. Ganun. Whole state. Kasi yung mga naging transaction ko is from the different state. And yung manufacturer, distributor, kasi walang formal na training na binigay sa akin. Pinapa-sit down lang ako sa table. We have a long table. And I sit beside with my boss. May mga food, may mga drinks. Ganun. Ang ano lang. I've learned so much with my boss kasi hindi lang siya hindi siya nakipag-deal that you are just an employee, something of me. We even talk a lot of things like about her life, about my life, about my family, about marriage. Ganun siya ka chikadura. Pero dapat nauna talaga yung business. Ito, totoo to ha. Parang mas gustuhin ko mapunta sa maliit na company kaysa malaki. Kasi sa maliit na company, makikita mo yung, they will be able to see your value. Diba? Kaysa malaki, parang wala ka lang. Ganon. Yun yung nafe-feel ko pag nasa malaki ka ng company. I have to admit na sometimes pag nakauwi na ako, I kind of feel like burnout. Babalik ako sa YouTube mga next week. Babalik ako sa YouTube, mag-edit ako. I hope naiintindihan niyo ako. Sa mga YouTuber. Basically, that's just my chika for today. Walang gitchis-etchos. And thank you for joining me today, and I will see you for my next vlog. Stay safe and stay happy. Goodbye.